Sinama ko siya sa boarding house ko po sa Mandaluyong. Binembang agad! Tapos, paano kayo nagkita? Ayun, Oh, nag-sit up kami ng araw. Sino nag-set up? O, kita na tayo. Siya, Ano sabi niya. sabi? Sabi niya, kita tayo sa Robinson. Robinson, sa may Wendy's. Ortigas. Ako pang pumunta ha. Rafi Fernandez. O, tapos, nauna Tapos ka? nung nakita niya ako, sabi niya sa akin, damit niya brown na polo. Ikot-ikot naman ako. Saan ba yung naka-brown? Nakita ko, isa lang talaga naka-brown dun eh. Siguro siya na. Tingnan ko, humingiti siya. Takot man din siya lumapit sa akin. Parang nahihiya. Ako na kung patawid ako ng kasado, hinabol niya ako. Ah, paalis ka na. Kasi ayaw ka niyang lapitan. Ba't tayo malapitan, Kuya Kajon? Nahiya po ako eh. Mm-mm. Kasi nakalo siya, nakabistida. Mm-mm. Dati yung. Ganda niya. Ganda, puting-puti eh. Oh, iba talaga, Rafi Fernandez. Tapos, nahabol ka niya. Saan kayo kumain? Ano po, sinama ko siya sa boarding house ko po sa Mandaluyong. Binembang agad! Hindi, pinakilala ko sa Yan tinirahan ko na matanda. Pinakilala ko doon. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.